Hello everyone! Welcome back sa aking recipe channel. Bago ang lahat, nais ko muna kayong batiin ng Happy New Year. Ayan, 6 hours na lang, New Year na po, 2021 na. Ang videong i-share ko sa inyo ngayon, gagawa ako ng buko salad. Kung nais mong malaman ang proseso nito at kung ano ang mga ingredients na gagamitin natin dito, manatili lamang po kayo sa panunood. So ito yung mga sangkap na kakailanganin natin dito. 1 1/4 cup ng shredded young coconut, 6 cups ng fruit cocktail, 1 cup ng nata de coco, 1 cup ng kaong, 500 ml na all-purpose cream at saka yung ating condensed milk na 3/4 cup. Lahat ng mga sangkap pagsasama-samahin ko dito sa malaking bowl. Unahin ko paglagay yung fruit cocktail, nata de coco, kaong, shredded young coconut, all-purpose cream at yung condensed milk. Ayan, nalagay na natin lahat ng mga sangkap. Yung next nating gagawin, paghahalo-haluin lang natin tong mabuti. Okay na tong ating buko salad. Tinikman ko na siya. Perfect yung lasa niya. Saktong-sakto lang talaga siya. Takpan ko na lang to ng cling wrap at ilalagay ko siya sa chiller. After 5 hours, pwede na itong kainin. Sa mga bagong viewers dito sa aking channel, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, huwag mong kalimutang i-click yung subscribe at i-click mo na rin yung notification bell sa tabi ng subscription para every time na mayroon akong mga bagong upload na mga recipe, ma-update kayo. Maraming salamat!